Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking 6 HTML tutorial Tagalog version. So, ang ituturo ko po ngayon sa inyo is ang call span, row span, at ang NBSP or no breaking spaces. So, start po muna tayo dun sa NBSP. Papaano po kung wala ito? Sample. Wala pong laman ang mga TD o kaya TH. Okay, so save. Ang mangyayari niyan, papansin nyo dito, ganyan siya, di ba? So, pag nilagay natin yung NBSP o no breaking spaces and PSP. So, meron siya semicolon. So, ang mangyayari niyan, ganito. Ayun. So, meron pa rin siyang laman na blank. So, hindi siya magdidiretso ng ganito. Okay, so lagyan natin lahat. So, yun. So, yun lang yung purpose ng NBSP. Okay? So, next, yung call span. So, ano po ba itong call span na to? So, let's start. For example, balik po natin sa dati. 4, 6. Okay, for example, maglalagay po ako ng calls. Alisin ko po ito. Itong number 6. Okay? Then save. Refresh. Nawala po si 6. Okay, so balik po tayo sa code. Lalagay po ako ng call span. Call span. Call span. Ayun. Call span is equal to 2. So, ang ginagawa ng call span at row span is ino-occupy nila yung spaces. Spaces na kulang. Okay? So, ang gagawin nito, si TD4, kukunin niya yung spaces na wala dito. Okay? So, ang mangyayari dito, ganito. Okay? So, yung spaces dito, kinuha ni TD4. Okay? Kung ilalagay ko naman siya sa ano, sa 5, ang mangyayari, yun. So, yun. Yun po yung purpose ng call span. How about row span? Same din po, kaya lang horizontal naman, vertical naman siya. So, ito is, kapag may kulang na ano, horizontal, is, kinukuha niya yung space, at ito naman, row span. For example lang, row span is equal to 2. Okay? So, alisin natin si call span dito. So, ang mangyayari niyan, si row span 2, ini-occupy niya yung dito. Okay? Yung TD dito. Okay, so, para makita natin. Ayun. Okay? So, yun yung row span. For example, ulit ng row span. Mag-row span ako dito sa pangatlo. Row span 2 ulit. 3 na lang. 3. Row span 3. Okay, tingnan natin ang mangyayari. Ayun. Okay. So, ang nangyari yan, dahil nandito sina 5 at saka si 9, nag-occupy siya ng isang space dito. So, alisin natin si 5 at saka si 9 yan. Okay.
Okay, si 5. Tsaka si 9. Okay. Ayun. So, si 1, nag-occupy siya ng dalawang row span. At ito naman si 3, nag-occupy siya ng tatlong row. Okay? So, yun yung purpose ng call span at row span. Okay, maraming salamat po sa panonood. Okay, hanggang dito na lang. Thank you.